guys, it's Akira here and welcome back to my channel. So my today's vlog is mag-haul po ako ng mga damit ko from Aliexpress. Since I have heaps of packages na dumating lang this week, kasi nag-order po ako ng pang-winter clothes. Kasi yung winter dito, papalapit na po. So, I think I need more warmer clothes. So, tsaka meron din akong binili na damit from Cotton On, tsaka sa Miro din. So, i-review ko sila lahat, tsaka itatry ko sila if kasya ba sila sa akin. But before that, I want to say thank you so much to all my subscribers, and thank you so much for the support, guys. And to those who hasn't subscribed yet, to those new viewers out there, I hope you guys will subscribe this channel, and please don't forget to click the notification bell so you don't miss a thing. And I guess now, let's start. So guys, ito po yung una na i-review natin. Binuksan ko na po siya, pero hindi ko pa siya na-try. So, try po natin. Ito yung packaging niya. Cute. Pink na pink. So, ito. Dress po siya. Yan. Ang cute niya, guys. White. Marami na akong white. Tsaka meron din siyang belt dito. So, tatalon ako, ha. Ito siya, guys. Ano siya, hindi siya masyadong stretchable. So, kung hindi ko siya size, siguro hindi siya kasya. Kasi saktong-sakto lang po siya. Okay, ito yung belt niya. Lagay natin. So, ito yung second na package ko, guys. Binuksan ko na din, pero hindi ko pa din na-try. So, try natin. Ay, kadarating lang pala ng asawa ko. Tsaka sabi niya, meron din akong isang package na dumating lang, ngayon lang. So, ito siya. Binigay niya sa akin. Parang ano to, mini studio light ko. Para meron akong light if mag-vlog ako. So, excited akong makita. So, papakita ko sa inyo mamaya. Ito muna. Yan. Turtleneck siya, guys. Feel ko maganda siya. Tsaka small yung size. So, try natin, guys. So, ito yung green na turtleneck from Aliexpress. So, okay lang siya. Kasyang-kasya. So, medyo ano siya dito. Kasi maliit yung waistline ko. So, okay, medyo loose siya dito konti. Pero, okay lang. Kasi sakto lang siya dito, guys. So, maganda yung kulay. Kasi wala akong kulay green. So, perfect. So, ito yung third. Same lang siya. Turtleneck. Pero white. So, dapat marami akong turtleneck, warm clothes, kasi ang lamig-lamig. So, ito yung white, guys. Maganda din siya. Comfy, tsaka sakto lang siya sa akin. So, meron na akong green, meron akong white. Ito, manipis to. Turtleneck, pero manipis, tsaka crop top siya. So, I need like those. Tsaka meron akong black pala. So, ito yung black na turtleneck from Aliexpress din to. Yan. Parang maganda siya, guys. Maganda talaga pag black kasi sabi nila black is elegant. Tsaka ito yung next, guys. Binuksan ko na siya kasi nai-excite ako kasi ang ganda niya. Oh, meron siyang glitters. Oh, tsaka sinuot ko na siya once. Maganda siya. Hindi siya masyadong turtleneck, guys.
Pero, napaka-warm ng cloth niya. I don't know what kind of cloth is this, pero warm siya. Tsaka, yung maganda sa kanya is yung meron siyang glitters. So, tatry ko ulit, tsaka papakita ko sa inyo. So, guys, ito yung glitters. Saktong-sakto lang siya sa akin. Hindi siya loose. So, diba maganda siya, guys, kasi meron siyang glitters. Maganda siya sa gabi. Bagay talaga siya pag, malamig yung panahon, guys. So, I'm happy! Yung next na damit ko, guys, is nabuksan ko na din siya. Kasi na-excite din ako. Pero, hindi ko pa siya nagamit. Na-try ko na din siya. Pero, ita-try ko ulit para makita nyo, guys. Ito yung top, top and bottom na, terno. So, ito yung top niya. May glitters din. I don't know if you can see, but, meron siyang glitters. Tsaka medyo crop top din siya. Turtleneck. Tsaka ito yung pants niya. Ito. Siya, high waist. Yung pants niya, guys. So, ita-try ko ulit. Tsaka, papakita ko sa inyo. So, guys, ito yung terno na top and bottom. So, yung top niya is saktong-sakto siya sa akin. Perfect siya, guys. Maganda. Pero yung bottom niya is medyo loose siya dito sa akin. Tsaka yung, ito siya, guys. So, dito sa right, medyo tight siya. Tsaka dito sa left, medyo loose. Pero, okay lang. Hindi naman siya halata. Maganda pa rin siya tingnan. Hindi siya halata, pero parang lang, awkward. I'm gonna use this one tomorrow, I guess, kasi anniversary namin. So, magdi-date kami. Tsaka mag-inang. So, I think this is the best outfit na i-wear ko bukas. So, good luck. So, guys, ito yung next ko na damit. Hindi siya from Aliexpress. So, binili ko siya sa mall. Yung brand niya is ito. Miro. Yan. Ang ganda ng bag nila, gold. So, ito yung binili ko, guys. So, ito yung binili ko, guys. Parang square pants siguro yung tawag nito. So, ito siya, black din. Sa siya, I think $15 na lang yung bili ko. Kasi nag-sale siya. Supposed to be parang 25 siguro yun. Pero nagsisale siya that week. So, ginagrab ko na lang siya. Yan. Kasi wala akong ganito. So, gusto kong mag-try. Tsaka meron din akong binili na top. Top again. Doon. Siya, $15 na lang. Hindi, niraround off ko na lang. So, hindi siya turtleneck, pero warm top din na pang winter. Black pa rin. Kasi you can partner anything sa black. So, guys, meron din ako dito. May binili ako na hat sa Glassons. I forgot to tell you guys. Ito yung brand niya, Glassons. So, may binili ako dito. Mahilig kasi ako sa mga hat. So, ito guys. Yan. Siya. I don't know what you call this kind of hat. But, ito. Gusto ko to. Parang fashion. So, yung bili ko, siya, hindi siya nag-sale. So, $20 siya. Medyo mahal. Pero, okay lang. Kasi gusto ko naman talaga siya. So, next guys, meron akong binili sa Cotton On. Ito siya. So, yung binili ko sa Cotton On is square pants din. Kasi, meron akong voucher nun na $10. So, yung binayaran ko, kasi dalawa yung binili ko, so yung binayaran ko is yung isa lang. So, instead of $20, yung binayaran ko is $10 na lang. Kasi nag-sale din siya. So, ito yung kulay niya, gray.
Dalawa yung binili ko. Dark green yung kulay. Tsaka ito gray. Square pants din. Oh, maganda siya, guys. Hindi ko pa siya na-try. O, meron siyang ano. Supposed to be pala, yung price niya is $25. So, nag-sale siya. $10 na lang. So, ginagrab ko ulit. Dark green ko po na square pants is nagamit ko na po siya. So, nasa laundry pa siya. Kaya, hindi ko siya mapapakita sa inyo, guys. Pero, exactly ganito siya. So, now, guys, i-open natin to. I'm excited to see. Oh. Hopefully, ito yung mini studio light ko. Ang safe ng packaging niya, guys. Maganda. Tsaka meron siyang bubble wrap. Feel ko talaga, guys, yung studio light ko. Mini studio light kasi maliit lang siya. Hindi ko ini-expect na ngayon siya darating kasi kaka-order ko lang nito eh. Ang bilis ng shipping. Meron pa ang double na bubble wrap. Ay. Studio light ko, guys. Mini lang, para siyang selfie stick. Ito yung niya. Tripod. Ito yung mirror niya. Hindi mirror. Ito yung light niya. Ala, sobrang mini. Ang liit. Tara! Super liit, guys. Mini talaga. So, pang lang talaga siya. Pang vlog. Oh, ganyan lang. Guys, look. Ang cute niya. So, ita-try natin, guys. So, guys, ito na. USB pala siya. So, buti na lang. Meron akong, sa charger. So, ita-try natin. So, ito yung, meron siyang, adjustment. Adjustment siguro tawag nito. So, hello! Super light, guys. Oh, nag-change yung light niya. Sobrang light. Sobrang light na, guys. Wait, off muna natin, ha. Pwede siya extend. Bongga. Bongga si mini studio light. Ang taas. Try natin dito. Aray. Yan. Yan po yung warm galing sa mini studio light. So, ito yung maganda siya. Ito din. Oh, maganda siya. Oh, iba-iba. Yan. Super white. Oh, bongga o remote lang. To. Gusto ko to. Yan. Naaliw ako dito. So, guys, I hope you enjoy my video. Ito lang po yung vlog ko today. Re-review sa mga products, tsaka sa bago kong mini studio light na hindi ko ni-expect na ngayon, ngayon siya dumating. So, I hope guys you enjoy this video and please don't forget to give thumbs up below. And I hope to see you next time. Bye-bye!